Kumusta sa inyo lahat? Good afternoon dahil tinanghali na ako ngayon guys. Welcome to my YouTube channel. Mga manoy, mga manay. Ito yung kwento ng aking buhay kung saan man ako naroon. Ito naman yung ibabahagi ko sa inyo. Siguro guys, napapansin nyo naman ay nandito ako sa gym. Ilang araw na akong nakapag-gym guys. Kaya nandito na ako sa gym guys, ibabahagi ko sa inyo. Ang gagawin ko ngayon nga program guys ay shoulder. Yung ibabahagi ko na sa inyo na nag-workout ako, nasa pamamahay kasi ako noon guys eh. Kaya ngayon nandito ako sa gym, nagkaroon ako ng pagkakataon pupunta rito. Ibabahagi ko sa inyo kung ano yung program ng cheese. Lahat ng program ng cheese guys ay yun ang gagawin ko. Alright guys, umpisa na natin ang ating workout. Mga manoy, mga manay. Okay guys, ito yung una nating program, barbell dito. Okay guys, umpisa na natin. Okay, doon ang muna natin yung program sa cheese. Tawag nyo guys, barbell. Well, mga kamacho, mga manoy, mga manay. Ito na yung pangalawa nating program sa cheese. Okay, umpisa na natin. Ito naman, tawag nito, dumbbell. Kanina barbell, ito ngayon, dumbbell. Okay, mga manoy, mga kamacho. Okay, mga kamacho, ito yung pangatlong program, barbell incline. Okay, guys. Okay, kamacho. Okay, kamacho, yun ang pangatlo nating program. Tawag namin guys ay incline. Okay guys, mga manoy, mga manay. Ito yung pang lima nating program sa cheese. Tawag naman ito guys, dumbbell incline. Okay guys, umpisa na natin.
Hey guys, yun ang pang lima nating program. What's up guys? Ito yung pang-anim nating program. Sa cheese pa rin to guys. Lagi pa rin siya ng cheese. So para nakatuwarek. Okay, sana natin. Alright guys, yun ang pang anim nating program sa chest incline barbell para nakatuwarek guys ba. Okay, alright guys, ito na yung pang anim nating program. Okay, sana natin. Oh yes, yun ang pang-anim nating program. Alright guys, ito na yung pang-pito nating program sa chest. Tawag naman ito guys, close. Okay guys, isa na natin. Yes, yun ang papito nating program. Close. Hello mga kamacho. Ito na yung pang-walo nating program. Bahagi pa rin siya guys ng cheese. Close pa rin to guys, close. Okay. Okay, umpisa na natin guys.
Ah. Yan. Woo. Okay guys, yun ang pang 8 nating program. Hi guys, ito na naman yung pang-siyam nating program. Mga kamacho, mga manoy, mga manay. Wala akong taga-video kaya pasensya na kayo kung anong kuha nito. Kanina mayroon kaninang video, ngayon ako na lang. Alright, sana natin manay. Alright mga manoy, yun na ang pang-siyam nating program. Pangalan niya doon manay ay Tiknit. Cheese pa rin siya, bahagi pa rin siya ng cheese. Mga kamacho. Okay. Guys, ito yung pang-10 nating program sa cheese. Pambihan daming program niya. Okay, isa na natin para matapos na to. Okay, tawag naman ito guys ay pullover. Kabahagi pa rin siya guys ng cheese. Okay. Okay guys, yun ang pang-10 nating program. Hindi rin madali magpapaganda ng katawan guys. Kailangan talaga magpagod ka pa, hindi lang magpagod, gagastos ka pa talaga. Okay. Alright guys, ito na yung pang-11 nating program. Pangalan naman ito ng gagawin natin guys ay bi-stiff. Sa braso naman siya guys. Sinama ko na siya sa program ng cheese. Bi-stiff. Okay? Tawag dito guys, bi-stiff. Para sa braso. Okay. Ano na rin? Alright guys, doon ay tawag naman doon guys ay bi-stiff para naman sa braso. Ayan guys oh. Okay. Alright guys, ito na yung pang-12 natin program. Bi-stiff pa rin siya guys, pero ang gamit naman natin ay dumbbell. Kanina bar, angle bar yung ginagamit natin na bi-stiff. Ito naman ang gagamitin natin guys ay dumbbell naman siya guys, gagamitin. Okay guys, isa na natin guys.
Yes, yun ang pang dosi nating program. Whew. Para naman sa by step. Ayan. Yes. Okay. Alright guys, ito na yung pang-trace nating program. By step pa rin siya guys, pero ibang machine naman yung gagamitin natin. Pero pang braso pa rin siya guys dito. Para palalakihin yung braso mo. Ito naman yung gagamitin nating machine. By step pa rin siya guys. Okay, isa na natin guys. Yes, yan ang patrace nating program sa by step. Alright guys, ito yung pang-trace nating program. By step pa rin siya guys, marami kasing program sa by step siya guys. Marami siyang program. Machine pa rin yung ginagamit natin guys. Okay. Okay. Guys, ito na yung pang 14 natin na program. By step pa rin siya guys. Pero bahagi pa rin siya ng chess. Ito yung program ng chess guys. Kasama na siya dito sa program sa chess. Okay. Alright guys. Alright guys, gando na lang muna may share ko sa inyo yung videos. At kung sino man nasiyahan sa aking videos ngayon, paki-like na lang, paki-share. Sana yung hindi pa nag-subscribe sa aking channel ay mag-subscribe na kayo. Kabilang suporta na rin. At abangan nyo pa guys yung mga dapat ko pang ipapakita sa inyo tungkol sa pag-gym. So ngayong araw na to guys, yung binabahagi ko sa inyo, program naman siya ng chess. Ngayon, abangan nyo na lang mga susunod kong videos kasi i-vlog ko pa rin yung program ng
shoulder guys. Kasi marami rin program yung shoulder guys kaya abangan nyo na lang. Para sa mga gustong mag-gym tapos wala pa silang alam kung anong idea, paano ba mag-gym, anong mga dapat gawin, anong program, para sa inyo itong ginagawa kong video. Okay guys, nandito na lang muna ako. Okay, see you next vlog guys. Maraming salamat. May mga kasama na pala ako dito guys. Pauwi na rin siguro sila. Okay guys, bye bye.